size since naka-quarantine lahat at wala akong chance na lumabas ng bahay to take a video of my motorcycle and to drive around the area. So naisip ko naman na gumawa ng video about the gears that I'm using habang nagdadrive ako ng motorcycle. It could be habang nagdadrive ako papuntang office or nag-chill driving lang ako, pupunta akong Tagaytay or anywhere else. So primarily ang ginagamit ng isang rider, which I also use, is yung helmet. So ang helmet na ginagamit ko for now ay AGV. It's AGV K3 SV. At ang pangalan niya ay Bolio. It's a replica of the helmet of Valentino Rossi. I think meron ding isang motovlogger na same kami ng helmet na ginagamit. So it's a large size and I bought it from Moto World more than a year ago. Actually, nauna pa nga tong binili kaysa sa motorcycle ko. So medyo excited ako at habang hindi pa nare-release yung motorcycle, so bumili na ako. So it's size large or XL? I think it's XL. So binili ko siya sa Motor World with the price, I think it's 6,950 when I bought it. So yeah, it's okay naman, maganda yung fit sa akin. And it is one of the good entry levels. Actually, when I say entry levels is yung mga magagandang brands out there like Shoei, HJC, AGV, and ano ba yung isa? Arai. So, and other brands. So, yeah. So, ginagamit ko na siya more than 1 year. At, yeah, okay naman yung fit niya sa akin. And, meron lang akong mga minor modifications sa kanya para magamit ko yung camera while driving. So, yung camera ko is a GoPro Hero 7. So, it's mounted sa harap. Ito. Nakikita nyo yung mount niya. Yun. So, it's a Hank brand. In-order ko siya sa Lazada. Maganda naman yung fit niya sa helmet. Sock na swak. Then, dito nilalagay yung camera. Then, gumagamit ako actually ng parang pang secure na rin. May tali ako nilalagay dito. Then, it goes here. Nakapasok dito. Yun. Diyan ko siya nilalagay. Tapos, yan. Naka-fit in na yung camera. Ayusin natin. Yung. So, yan. Tapos, gumagamit din ako ng adapter for the GoPro. Yan. Naka-fit niya yan. Nilagay ko lang siya ng natanggal yan. Then, ito naman yung microphone. Microphone na nakaikot sa loob. Hindi natin makikita. Medyo madilim. Sorry. So, yung mic na umiikot siya sa loob ng helmet ko. Then, nasa harap yung parang pinaka-receiver niya. So, nagsalta ako through it. Then, ang ginamit ko na visor is aftermarket na. So, medyo madilim sa loob. So, hindi ko to ginagamit pag nag-drive ako ng gabi. Ginagamit ko yung stock na visor. Madali lang naman siya tanggalin. Dito. Yeah, here. Sa red lang. Tapos, dual visor siya. Let me show it. Here. Yung. Yan. Yan yung mga AGV K3 SV dual visor sila. May mga gas-gas rin siya. Kasi nahulog ko na rin siya once habang nakakapit sa motorcycle ko. So, like I said, it's a good fit. And big din ako. Pero, it serves a purpose
And cool looking siya kung nakita mo sa labas. Although hindi siya kakulay ng bike ko na green, Kawasaki green. Pero mapura pa rin dahil black. So yeah, that's for my helmet. Since saglit lang ang battery life ng GoPro, I added a power bank sa GoPro ko habang nag-drive ako ng motorcycle. So I chose this one. I think it's Pro Mac brand. It's light tapos thin. Kaya naikakabit ko siya sa helmet ko. So take a look at this. Sa kabilang side. So here, sa side na to, dito ko siya kinakabit. So goes something like this. Kisnap lang siya dyan. Sa kabila. Sorry. Yeah. Yun. So, one of the most essential things na ginagamit ko sa pagdadrive ay this leg bag. So, like I said, it carry most of the essential things na dapat dala-dala mo pag nagdadrive ka ng motorcycle. Like for example, yung aking wallet. May pera pa nga laman yan. And yung registration, ORCR ng motorcycle. Para madali mo lang siyang abutin when pinara ka sa checkpoint. So, buksan mo lang yung zipper. Napakasimple lang niya. It's brand Dainese. So, it's also from Moto World. So, yeah. Hindi naman siya actually waterproof. It's water resistant. So, pero so far, never pa naman nabasa yung mga gamit ko sa loob. Kahit ilang beses na ako naulanan. So, yeah. So, nandyan yung wallet ko para mabilis kang pag-gasolina or pag dumaan ka ng expressway, yung card mo, madali mo lang iabot or magbayad ka ng cash. So, it's a good brand and tibay naman siya. Yeah. Like that. So guys, for the jacket naman, ang ginagamit ko ay Dainese Airframe D1 jacket, colored black, red, and white. So I got this also from Moto World, and medyo late ko na siya nakuha. So first few months ng pag-ride ko, ang ginagamit ko is yung regular jacket. So no protection at all, pero at least meron kaysa wala. So recently ko lang to nabili, and from Moto World, I think it's around 13,500 when I bought it. So, yeah. Maganda naman yung forma niya. And Dainese is one of the good brands out there. It's made in Italy. So, yeah. So, dito ko nilalagay yung susi ko kasi may instance na naiwan ko siya sa motorcycle. Yung pinark ko. So, now, ginamitan ko lang siya ng tali para hindi ko siya makakalimutan pag umalis ako ng motorcycle. Iwan ko siya sa parking. So, maganda naman ang protection niya. Na forma, kung makikita niyo sa likod, medyo maliit lang yung at hindi visible masyado yung logo ng Dainese, pero meron yung sasabi ng devil yata na logo Dainese. So let's, it's size I think it's size 52. Funny thing is, nung una tinry ko siya ibenta sa Facebook Market kasi medyo maluwag siya. So hindi ko siya napapalitan agad. Tapos na yung replacement niya na 1 week. So tinry ko siya ibenta. Then eventually medyo nag-gain ako ng weight. Naging fit na siya. So hindi ko siya binenta. So
ang good thing here is meron siyang padding sa shoulders, then sa arm, sa loob, na yeah, here. May padding din siya here. Then meron siyang optional na back padding, pero hindi ko pa siya mailagay. I mean, hindi ko pa siya nabibili dahil medyo mahal yung back padding niya. So, yeah, it's a good upgrade siguro pag eventually pag nakaipon or something. So, it's a good jacket. Hindi siya mainit kasi mesh siya. So, hindi siya waterproof. Ilang beses na rin siya nabasa habang nila-drive ko sa rain. Kailangan ko pa siyang patungan ng raincoat over it para maging waterproof lang siya. So, I think it's a good buy. So, kung nakita nyo, at hindi pa naman ako nakakita ng nakasuot ng ganitong jacket. So far, I feel unique pa habang nagde-drive ako. So, pag nakita nyo ako na nakita kayo ng taong may suot ito, just wave. It's probably me. And, yeah, maybe you can meet me sometimes sa pagde-drive ko. And, yeah, that's it for my jacket. Now, for the gloves, I'm using Dainese Fogel. Binili ko rin to sa Moto World. It costs around 3,500. It's unisex, sabi sa website. And if you notice, yeah, Dainese lover ako. And you notice, fingerless siya. Kasi maiksi ang mga daliri ko. So, nahirapan ako makahanap ng gloves na talagang fit na fit sa size ng fingers ko sa haba. So, nahihirapan ako mag-drive pag merong mga naiiwan, mga excess na may excess doon sa finger part ng gloves. So, minsan nahihirapan ako signal and mag-start or mag-pindot ng horn dahil may mga excess nga na tela. So, ngayon, pinatahi ko sa misis ko. So, yeah, siya yung nagtahi nito. And looks so good naman. Although, fingerless na nga siya. So, masabi ko na unique to dahil ito lang yung natapyasan na Dainese na Fogel. Yeah. So, yeah, mayroong mga couple of logo ng Dainese here and here. Yeah, so I think not much of protection from here since una-una tanggal na yung sa daliri niya, naputol na. Then tela lang siya. So yung level of protection hindi ganun kataas. But kuha naman siya so far sa comfort, it's the best. So yeah, wala akong masabi sa kanya. So ito yung everyday na ginagamit ko. It's essential kasi hindi nyo natatanong, dun sa previous motorcycle ko, na-aksidente na ako din. I think, kung nakikita nyo may gas-gas dito. Here. Yan, malalim yan. Gas-gas yan nung na-aksidente ako. So, wala akong gloves during that time. So, now may gloves na protektado na yung fingers mo and your palm. So, it's a good investment na rin. Yeah, so, here's my gloves. Now, for my feet, ang ginagamit ko ay Sandugo na shoes. Yeah, magandang brand. It's a good brand. It's waterproof. And medyo matigas naman siya. So, tsaka medyo mataas siya. Kasi 5'3" lang ako. So, it helps pag nagdadrive ako ng motorcycle. Mas naabot ko na yung motorcycle. So, it's a cost-effective alternative sa riding shoes and boots. And it's also waterproof at matibay naman yung Sandugo Shera's Dry Tech. Yeah, that's the name, Shera Dry Tech. I think I bought it around 2,100. It's a good price considering na matibay siya nga. Then siguro in the long term,
Yeah, mag-invest na rin ako sa riding shoes or boots or whatever na babagay siguro sa jacket ko. So far, ito medyo off, hindi siya kakulay ng jacket ko. So, pero it serves its purpose. Yeah, I'm using this. And it's advertised at waterproof actually, but I think nabasa siya minsan. Hindi ko lang alam kung saan lumusot yung tubig. Pero, yeah, it's good shoes. And mura pa. So, yeah, that's my riding boots. So, there you go guys. So, yun yung mga ginagamit ko na gears, riding gears sa everyday na pag-drive ko ng motorcycle. So, yung mga nabanggit ko ay hindi sponsored, and also I'm not reviewing them. I'm just showing them and telling you what I have and ano yung mga basic features nila. So, what you should be looking for motorcycle gears. So, hopefully, it helped or whatever the purpose of it was. And also, since quarantine ngayon, let's all be safe and stay home and wag muna tayo mag-ride. And let's hope na tanggal agad yung quarantine and maging okay lahat. And like I said, be safe and see you soon. Bye.